Okay, uh, good evening, class. So for tonight, we'll be uh, discussing law on obligations and uh, contracts. Okay. And uh, for this particular topic, we have uh, part one on obligations, Article 1156 to Article 1304 of the new civil code, and Article 1423 to 1430 okay, with regard to natural uh, obligations. Okay, and part two. Uh, law on contracts. Okay? Article 1305, 1422. Okay, so I am attorney Ivan Yanig, Sarol Bagayaw. Okay, and I will be uh, uh discussing law on obligations, part 1 and part 2 for tonight. So let us now start by uh, defining what is an obligation. Okay? So according to Article 1156 of the New Civil Code, an obligation is the juridical necessity to give, to do, or not to do. Okay? So bakit po siya juridical necessity to give? Okay? To do or not to do. Pag sinabi natin juridical necessity, Ibig sabihin you can enforce it in court. Okay? You can ask the uh, assistance of the court okay to uh, compel the other party, no? So juridical necessity. Okay? Through court order. Ayun. So may korte po, no? Na pwede po nating uh, pagpatulungan para makapag uh, require, okay? yung uh, performance ng obligation to give which is delivering something say for example of an obligation to give if you are the seller in a contract of sale your obligation is to deliver the thing sold so to give and of course if you are the buyer or vendee in the said contract of sale you have the obligation okay, to uh obligation to uh pay okay for the said uh price okay of the thing now to do okay See, for example in an obligation to uh, uh to teach di ba okay kagaya po namin ng mga lecturers okay reviewers or faculty members uh based on our contract of service or contract of employment okay our obligation is to impart knowledge or to teach to do okay wala po kaming i-deliver ide na something okay tangible no pero we are going to share our knowledge so for example kapag ka naman uh, ikaw ay uh, pintor okay nang uh, uh, si for example classroom o kaya naman bahay your obligation is to do yan kasi magpepaint ka nga no uh, again there is a constitutional right with regard to involuntary servitude okay so no one shall be compelled to do something against their will so hindi po natin mako-compel kung ayaw niyang gawin. Okay, but uh, of course, meron kang remedy no kung ayaw niyang gawin 'yon. And according to the law, pwede mo ipagawa sa iba at the extent of the obligor or the debtor. Yeah. Or an obligation not to do. Ibig sabihin, obligasyon mong wag gawin. Say so for example, under the revised penal code, you are obliged not to kill, not to steal, di ba? Or kung sa contract naman kung ang kontrata mo si for example is uh, in a uh, contract of uh, lease no ikaw yung uh, lessee okay yung umuupa and you are obliged to uh, pay diba yung uh, rental tapos ilalagay doon sa stipulations na ito yung mga bawal mong gawin diba si for example bawal ka magkaroon ng major modification doon sa unit na nirerentahan so that's an obligation not to do otherwise kapag ginawa mo yan, you will be held liable for damages. Diba? O simplihan na lang natin, not to do yung beating the red light. Ayan, not to do yung jaywalking. Okay? These are obligation. Okay? Bakit po walang obligation not to give? Diba? Kasi to give lang ang nandito eh. Because not giving is as if not doing something na rin. Ayan, part na rin po siya sa not to do. Kasi wala ka namang i-deliver ide talaga. Okay? Not to do. So again, according to Article 1156 of the New Civil Code, okay, an obligation is the juridical necessity to give, to do, or not to do. Yeah. Now, the definition provided by the law establishes the unilateral act of the debtor. Okay, so yung may obligation po ay yung debtor as pat patrimonial obligation either to give, magde-deliver siya, okay, to do, may gagawin siya, or bawal niyang gawin. Okay? Bawal niyang gawin. Obligation niya yun. Ayan. O see, for example, kung ikaw ay artista tapos ang kakontrata mo is GMA, okay, may mga certain things na bawal kang gawin. Kung may mga endorsement siguro, di ba, na beneficial dun sa kalaban na uh, agency, ayan, yung mga bawal mong gawin. What is juridical necessity? Is juridical What is jurisdiction? Okay, it means the rights and duties arising from obligation are legally demandable. So, pwede mong i-demand na with that. And through a uh, court order, okay, or court of justice, yan, pwede po silang ma-orderan na uh, gampanan yung kanyang obligation. Okay? and may be called upon through proper action to order the performance ayan. so ibig sabihin mapipilitan po no at legal legal po yung pagdemand sa kanya demand ng payment ayan demand ng performance okay or demand ka ng damages etc but uh, take note class na sa bawat right or rights ng isang uh, tao eh meron naman pong hangganan ibig sabihin may mga prescriptive period So you have to take note of the statute of limitation, no? So kapag ka tinutulugan natin yung rights natin or karapatan natin, baka magprescribe. At baka itong civil obligation na ito na sinasabi ng Civil Code eh hindi mo na siya makompel, no? Hindi mo na siya ma obligate okay? Doon sa ating uh, korte. Ayan. So later i-discuss natin yung different kinds of obligation. So example of obligation to give, obligation of the debtor to pay the amount due. Bakit po to give yan? Kasi meron pong ide deliver Okay? At yung ide deliver mo ay payment doon sa creditor. Obligation of the buyer to pay the price. So hindi lang po yung uh, uh, nagbebenta may obligation, may obligation din po yung bumibili. Ayan. as well as the obligation of the seller to deliver the goods sold for obligation to do we have obligation of the carpenter to build the house and of course obligation of uh, the citizen not to steal not to kill okay these are obligation not to do otherwise pag ginawa mo yan you will be uh, liable no for hindi lang po civilly baka pati criminally liable ka okay so let's proceed to uh, the essential elements of an obligation so what are the essential elements first we have the uh, so called uh, active or passive subject Ayan. so passive subject so pag sinabi natin passive subject siya po yung obligor okay obligor siya po yung may utang ba? Diba? or siya yung may dapat gawin debtor ayan okay pero kapag sinabi nating uh, active subject siya naman yung obligee or yung mag uh, exercise ng rights or also known as the creditor ayan okay so ito si passive subject siya yung may obligation si active subject siya naman yung may karapatan right ayan So in order for you to easily memorize class no uh, pag sinabing active ayan may letter C oh creditor si creditor ang actively naniningil Okay pag passive subject ka naman di ba pag if you're being passive parang ayaw mong mag-action di ba iniiwasan mo very passive So yung debtor normally ganon. di ba Bihira naman yung debtor class na mag-initiate ng payment ay hindi ako magbabayad hangga't hindi ako Okay? Kinokolekta or hindi ako dinedemand ng payment. Di ba? Now, dapat may dalawang parties obligation. Yung isang tao may obligation, yung isang tao may karapatan. Yan. Now, vinculum juris or juridical tie or legal tie, okay? Ito yung uh, nagkoconnect, no? Yung nag-connect sa tao na may rights at yung taong may obligation. Example, yung debtor, okay? meron siyang obligation sa creditor. So anong nag-connect sa kanilang dalawa? It is the loan. So baka meron silang contract, di ba? Meron silang contract. So yung legal tie, ito yung mga sources of obligation natin. Ano ba ang dahilan kung bakit ako may obligation? Baka naman dahil sa law. Baka naman dahil sa contract. Baka naman dahil sa DELIC, di ba? LCD, o yan yung acronym natin. Or baka sa quasi-contract. Or quasi delik, Okay? Quasi-contract or quasi-delic. So ito po yung mga juridical ties. For example, yung debtor, may utang siya kay creditor because of contract. Contract of loan. Ayan. Okay? So yan po yung example ng juridical tie. Okay? O okay naman, uh, law. So for example, yung law, yung taxpayer, Okay, yung taxpayer meron siyang utang or meron siyang liability kay government or kay BIR. Bakit yung batas, particularly the National Internal Revenue Code ang nagsabi na kapag kumita ka, magbayad ka ng proportionate contribution in the form of tax, diba? Or kapag delict, si for example ikaw yung uh, offender, okay, at meron kang uh, Nasagasahan o kaya naman na uh, uh, na injure, okay? O kaya naman unfortunately na uh, meron kang pinatay, di ba? So you are be uh, you are uh, liable criminally, yeah? Criminally. So ikaw yung offender, tapos meron naman yung offended party kaya uh, people of the Philippines versus Juan de la Cruz, di ba? So baka naman delik ang source yung tay, yung nag-connect dun sa obligasyon mo at dun sa karapatan ng ibang tao. Yan or uh, probably baka quasi contract no ibig sabihin baka naman may prene prevent lang na unjust enrichment di ba kaya quasi contract there is a lawful unilateral voluntary act di ba uh, that uh, uh, the party is or uh, in the party is uh, prevented from being uh, uh, enriched no at the expense of the other so kumbaga kagaya ng solution in the BT, no ang nag-connect doon sa uh, parties, okay, yung obligor at saka obligee, ay dahil itong uh, uh, obligee okay, uh, na naniningil, nagbayad siya ng more than doon sa okay, ibinigay niya. Or example, meron kang check-in na worth 10,000, napa-encash mo sa teller, itong teller na to 11,000, nagkamali siya ng na binigay. So there is solution in the So that's an example of quasi contract. Or quasi delic, 'di ba? Hindi ka liable sa delict at hindi ka rin liable sa contract, but your negligence or fault resulted to injury of the other. Okay, wala naman kayong kontrata at hindi naman crime yung ginawa mo. So hindi ibig sabihin wala ka ng kasalanan. Meron ka pa civil obligation. Yun nga lang, magpo-fall siya under torts or quasi delik. So yan, na discuss natin to later. Isa-isa, no? So ngayon, we have here the object or prestation. So pag sinabi nating object or prestation, okay? Yan po yung kumbaga uh, thing okay na kailangan mong i-deliver or sabihin na nating uh, service na kailangan mong uh, i-perform. Okay, prestation. Say for example, contract of loan. Ano ba yung object? Siyempre yung object yung pera, yung inutang. Okay? Magkano? Ayan. Okay? So, ayan. Kung uh, uh, contract of lease, ano yung object? Of course, the rental payment or rental fee. Illustrative example, on January 15, 2020, Mangyutang borrowed from Mr. Inutangan amounting to 500000 which is payable in 10-month installments with interest of 1% per month. So ang tanong dito, ayan, determine the essential elements of the obligation. So sino ang passive subject? Dito. Siyempre, yung passive subject, siya yung debtor. And in this case, si Mang Yutang po yung passive subject. yan Sino naman ang active subject? Siyempre, yung nagpautang creditor, si Mr. Inutangan. So, siya naman, class, no? number two, ang active subject. And the vinculum juris class is the contract of uh, loan. Okay. And the object is 500,000 pesos. Okay. So, ayan po ang ating prestation which is payable in 10 month installment with interest rate. So, what are the sources of obligation? So, na-discuss naman na natin ito kanina. Yung tinatawag nating uh, uh, vinculum juris or legal tie. No? Under Article 1157, Of the civil code obligation arise from the following so, first we have uh, law, okay, second contracts, number three, okay, quasi contract, okay, and then number four, acts or omission and yeah, punished by law. Itong acts or omission punished by law class, ito po yung delict. Okay? Delict. Ayan. At yung mga acts na yan ay okay, pwede pong makita sa tinatawag nating RPC, Revised Penal Code, or yung mga special laws. Okay? Say for example, bouncing check law. ba diba? BP22. Okay? You are obliged. ba diba? Uh, liable ka kapag nag-issue ka ng check eh. Uh, with the knowledge Na wala namang pondo Yung cheque na yon Okay Or Pwedeng second offense mo doon Kung hindi yun yung uh, ano, May pondo naman po siya But you fail to keep The said Fund Within a reasonable period Of 90 days And failure to pay Or to finance Or fund Or deposit The amount Okay For five Within five banking days From notice of dishonor Yan yeah. Or quasi-delic Okay So, discuss natin isa-isa. Law. Kapag law class, no, uh, obligations arising from law are not presumed. Okay? Hindi po pre-presume na meron kang obligation. Dapat ini-stipulate sa kung ang basis ay batas. Say for example, uh, yung obligation mo to pay taxes, na-discuss na natin to kanina, yung obligation mo okay, uh, to... Uh, pay your employees kung ikaw yung employer based on labor code. Di ba? Labor code. So, ibig sabihin, kapag wala ka yung contract of employment, it does not mean na wala ka ng babayarang uh, uh, tinatawag nating salary or wage no? kung nag-render naman ng service itong employee natin. Meron kang babayaran. Eh, sir, wala naman kami contract of employment na pinirman kahit na okay, according to the labor code. Eh, kailangan mong bayaran based on, kung walang agreement, yung minimum wage dapat hindi pwedeng bumaba doon plus other benefits niya or ito tinanong no October uh, uh, 2010 board examination first question sa business law taxation which governs this statement okay tinanong po sa amin to nung kami nag board exam husband supports his wife wife supports her husband okay a law b delict c quasi delict and d contract definitely hindi po delict no hindi pwedeng ay sinadya ko no tapos biglang uh, punishable by law pala yung pagpapakasal hindi po pwede yon okay quasi delict dahil sa fault napakasalan kita kaya ako po ay liable sa for injury or damages, hindi rin pwede yon okay now i answered initially law pero hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan alam niyo kung bakit pinalitan ko kasi yung sagot ko no after answering law, okay, tapos 3 hours yung exam, may mga nag na, mga 2 hours pa lang, nag-submit na yung mga ibang kasama ko. Ako talagang sinulit ko yung oras, binalikan ko yung question number 1, and it took me mga 20 minutes para mag-decide kung letter A ba or letter D. Law or contract. Law or contract. Okay? But I decided to change it sa contract because I thought of marriage contract. No? Pero syempre, Mali po yun. It is the law that provides na magsuportahan kayo. And what particular law? It is the family code. Ayan. So husband supports his wife. Wife supports her husband. It is not found in the marriage contract. Wala po pala doon. Ayan. So ang nag-govern noon ay ang family code, which is a law. Ayan. So obligations derived from law are not presumed. Okay? So pag sinabi sa yung Uy, liable ka sa ganito offense. O, nasaan? Pakita mo sa akin. Okay? Kung liable talaga ako. Kasi kung batas yan, hindi pre-presume yung liability dyan. Only those expressly determined in the new civil code or in special laws, kagaya ng Twenty 22 are demandable. Okay? And shall be regulated by the precepts of law which establishes them. Okay? So take note of that. Then uh, aside from law, we have here contracts. Okay, contracts. So for contracts class, okay, you have to follow the essential elements of a contract. There must be C, okay, consent, as to the object and as to the consideration okay so uh, obligations arising from contracts have the force of law between the contracting parties so ibig sabihin uh, hindi lahat ng kontrata class ay kailangang notariado at nakapublic instrument di ba so kung ano yung uh, kontrata ninyo between the parties eh yan yung batas sa inyong dalawa okay So dapat sundin siya in good faith. Okay, good faith. So kung sinabi mong 100,000 ang usapan natin, okay, 100,000 ibabayad mo sa akin. Okay, kung sinabi ko naman i ko siya on uh, February 10, okay, 2022, i-deliver natin siya ng February 10, 2022. Okay? So not necessarily na in writing, but there are uh, contracts, okay, that are required no to be in writing in order for it to be valid so for validity kailangan nakasulat ibig sabihin it must comply with the stat statute of frauds ang tawag po doon or for its enforceability di ba kailangan din na nakasulat formal contract but in not all contracts okay are uh, formal no meron pong consensual lang See, for example contract of sale no simple contract of sale si for example ng movable thing di ba not necessarily na naka uh, sulat siya or in writing okay in, or, in order for it to be valid basta ang agreement ng parties vendor vendee ay valid between the uh, the two and it has a force of law so they can stipulate whatever they want as long as it is not contrary no hangga't hindi contrary sa batas law okay uh, customs, okay? public order, okay? moral and public policy. Yan. So kung nag-stipulate ka, say for example, ha, oh, I will give you 500,000 and in return, you will deliver uh, 500 grams of shabu. O, okay ka lang. Ang obligation natin, magde-deliver ka ng 500,000. Ako naman, magde-deliver ako ng 500 grams of shabu. So, it is true na may force of law between the parties, no? Ako yung buyer, ikaw yung seller. Okay? Pero pag hindi ginampanan ng isang party yung pag-deliver ng 500 grams ng shabu, okay? At nag-deliver siya ng 500,000. Pwede bang ihabla nung nagbayad ng 500,000 for damages yung katransak niya? Okay? Pumunta siya sa korte? The answer is no, 'di ba? The answer is no. Hindi na pwedeng breach of contract yon because technically walang kontrata doon because the object is unlawful. Okay so dapat yung uh, stipulation okay, agreement yung object ay hindi contrary sa law okay moral customs public order and public policy as a rule the contract is the law ayan the law between the contracting parties hence the parties are bound to comply with their express agreement or stipulation as well as all consequences which according to their nature may be in keeping with good faith usage and law ito i highlight natin, good faith ang compliance dapat. Ha? Kasi if you're going to comply in bad faith, if for example, diniliver ko naman. Okay, diniliver ko naman yung thing. No? Pero meron kang ginawa doon sa thing na yun na makaka-impair sa kanyang uh, fitness o kaya naman yung usability niya. Di ba So you're acting in bad faith. You can be held liable for damages we'll discuss the different uh, instances for you to ask for damages later under article 1170 contracts can be classified as either consensual ang example po natin sa consensual contract ay contract of sale okay bakit siya consensual contract kasi nagkakaroon ka ng kontrata or the contract exists Okay? Because of the concurrence of the following essential element. Consent as to. Okay, consent ito. Object and consideration. Ayan. So for the validity, rather uh, existence, no? existence and validity, of course, during the perfection stage, ah, para ma-perfect natin, kasi meron po tayong mga iba't ibang stages ng contract. Okay? During the perfection stage, dyan mo malalaman kung uh, exist na ba yung kontrata o hindi. Kung consensual ang contract, okay, the mere presence of consent or meeting of the minds as to the object or consider and consideration, yung presyo kung magkano yung babayad, okay, nabubuo na yung kontrata. So consensual yon Pero kapag real ang kontrata, okay, ang example po nito ay contract of pledge. Okay, contract of pledge. Ayan. Bakit? Ano ba itong contract of pledge or yung sanla? Okay? Ito po ay accessory contract din. At ang uh, original or uh, principal contract na pinag-usapan natin dito ay ang contract of loan. Hindi ka naman magpe-pledge kung wala kang isa-secure na utang. Di ba? Sinasanla mo lang itong... o uh, oh, ito ha, uh, i-deliver ko to sa yung, ito yung cellphone ko na iPhone 13, deliver ko sa'yo. Okay? Pero pag nabayaran kita, ibalik mo rin sa akin yan. Ayan. So, nakasanla lang as a security. So, ibig sabihin, dineliver. Okay? Dineliver niya. In order to perfect the contract, kailangan po, maliban pala sa COC, kailangan pa ng D. At yung D dito ay delivery. So, you have to deliver the said thing in order for the contract, a real contract, such as contract of pledge, to be perfected. Yeah, to exist. Diba? So, klasa, ang contract of sale, is consensual. But during the consummation stage, ah, do not be confused by this. During the consummation stage, pag sinabi natin consummation stage class, this is the stage or period wherein the other, the, uh, both parties rather, perform their specific obligation or respective obligations. See, for example, in a contract of sale, okay, yung vendor, ang kanyang obligation, dapat ma-deliver nanya niya yung okay, yung uh, uh thing sold. Okay, so dapat meron na pong performance sa kanyang obligation. Okay, yung vendi naman, kailangan din naman niyang i-deliver yung payment. So meron naman po palang delivery dito sa contract of sale, sir. Bakit sa consensual? Ayan na So do not be confused by that. Yung delivery, kung kailangan siya para ma-perfect yung kontrata at mag-exist, Real contract po ang tawag dyan. Pero kung yung delivery ay kailangan hindi during the perfection but okay, required during consummation, consensual po ang tawag naman dyan sa kontrata na yan. Okay? So take note of this. So example natin, contract of sale sa so consensual, contract of pledge sa so real. Madami pa, comodatum, mutum, deposit, kaya contract of deposit, wala kasing mag exist na contract of deposit kung hindi mo naman i-deliver ide yung i-deposit ide mo. Okay. Contracts can be, consensual contract rather is one where its perfection requires the concurrence of three essential elements. Na-discuss na rin po natin yung three elements na yan. We have consent, we have the object, and we have the consideration. Okay, yan po yung consensual contract. Pag ginawa mo pong real, dadagdagan mo lang po ng D, delivery. Okay? So, take note of this. Then, we proceed to a quasi-contract. Okay, quasi-contract. In a quasi-contract class, okay, this is a certain lawful, voluntary, and unilateral act. So, tandaan nyo lang yung acronym na LUV. love. 'di diba? Love act. Okay, lawful unilateral voluntary act. Kaya po siya quasi contract. Ang ibig sabihin ng quasi ay as if parang, 'di diba? As if may kontrata. Okay? As if may kontrata. Bakit ganon? Kasi wala naman talagang agreement or meeting of the minds between the two parties. Why? Kasi unilateral. Isa lang po yung nag-act. si for example, sa sa negosyorum gesture. Okay. Uh, this is an instance in showroom gestures one kind of quasi contract wherein an officious manager, yung uh, kapitbahay mo si for example, na hindi naman nagmamay-ari ng lupa or thing, 'di ba? An officious manager voluntarily, okay? Nagvolunteer siya without the knowledge and consent of the owner manages the property or business of the latter. 'Di ba? So, meron kang abandoned property dyan. Okay? Pero again, hindi ka naman kinausap nung manager, officious manager. Okay? Tapos inimprove niya, nilinisan niya. No? Uh, kasi yung si for example, kapit-bahay mo na lupa, ito yung bahay mo, katabi niya, uh, hindi maganda yung itsura. si for example, madami ng mga damo, okay? hindi maganda ang uh, uh, ambience ng bahay niyo. So, pinalinis mo kanino ba lupa na to it may see, it it, it, uh, it is as if abandoned na siya kasi walang bumibisita okay walang uh, nag nagii-improve okay in exert mo lahat ng effort para malaman kung sino yung may-ari in good faith ka minanage mo okay ibig sabihin pinalinisan mo at pinakinabangan mo definitely di ba so ngayon ang sinasabi ng batas, that is a form of negosyorum gesture. Okay, so kung may negosyo gesto, so uh, ang prene prevent class okay, ay okay, no one shall be unjustly enriched or benefited at the expense of another. Okay, so yan. So ibig sabihin class okay. Uh, kung ikaw yung nag-manage, kailangan mo namang bigyan ng share no? yung owner talaga. As if nagkaroon kayo ng kontrata. Pero in fact, wala naman. Kasi unilateral yung act. Okay? At iko continue mo yung pagmamanage kasi beneficial naman hanggat sa ni-repudate na niya. Another example of quasi-contract ay solution in the BT. So ang acronym po natin dito ay SING. Yan na SING. Okay, SING. SI stands for solution Okay? Indebiti. Okay? Ito naman, negosyorum gesto. Okay? Negosyorum gesto. Pag solusyo class, ang requisite kasi natin dito, okay? Ang requisite natin dito una ay no right to receive. Wala kang karapatang tumanggap. Okay? Pangalawa, it was given to you by mistake. So, yan, ha? So, by mistake mo pong natanggap, okay, at wala kang karapatang tumanggap. Ayan. See, so, for example, okay, yung uh, uh, scenario wherein uh, yung teller, nagbigay siya ng 11,000 dun sa check na worth 10,000 lang na pinapa-encash mo. Di ba? So, you have no right to receive the excess 1,000 and it was given to you by mistake. Okay? So anong obligation mo under quasi-contract? You have the uh, Lawful Unilateral and Voluntary Act. Okay? Which give rise to juridical relation of quasi-contract to the end. Ito po yung prene prevent that no one, okay, no one shall be unjustly enriched. Okay? At the expense of another. So kapag solution debitee, kailangan mong ibalik. Okay, kailangan mong ibalik. Kasi lugi naman yung isang party. Sir, meron po bang instance na wala akong karapatang mag-receive? Okay, wala akong karapatang mag-demand. I do not have the right to demand. Okay? But uh, still nakatanggap ako, binigyan ako not by mistake but voluntarily. The answer is yes. Kailan po yan? Hindi po siya solution in DBT. Yan ay kung meron tayong tinatawag na donation. Okay, donation. So kung binigay sa wala ka namang right to demand at binigay sa voluntarily yung movable property, then okay, pwede mong i-accept. Okay? Required ka bang ibalik 'yon? Hindi po kasi nga, okay? Hindi naman siya solusyo in debiti Okay? It was given to you by uh, by uh, voluntarily at by mistake. So kung donation yan, you have to check the uh, rules on the formalities of donation. Kailangan ba siyang in writing? Kailangan ba siyang uh, in public instrument? Or siya po ba ay pwede ng verbal or oral? Okay? So, naka-public instrument ba? Okay? Or kahit hindi public instrument pero nakasulat, okay naman verbal lang or oral? Okay, so we'll discuss this later. So yan na. Solution in by mistake. Donation, it is given to you voluntarily. Pero wala kang right to demand the said thing. Okay. Quasi contract. No, we have here three kinds. Number one, negosyorum gesture, which is found in Title 17, Chapter 1, Section 1 of the New Civil Code. Solution in DBT. Okay, Title 17, Chapter 1, Section 2 of the New Civil Code. And other quasi-contract, Chapter uh, 1, Section 3 of the New Civil Code, Title 17. Ang example po ng other quasi-contract, uh, in case of uh, the so-called uh, expromission. Ano ibig sabihin ng expromission? May debtor, okay, si Juan de la Cruz. At ut may utang siya kay Pedro, pero itong si Carlo, binayaran niya yung utang ni Juan de la Cruz kay Pedro without the knowledge of Juan de la Cruz. Okay? So ano po ang obligation ngayon ni Juan de la Cruz? Ang obligation ni Juan de la Cruz towards kay Pedro, extinguished na. Wala na po. No? Pero si Juan de la Cruz, nagkaroon na siya ng obligation towards kay Carlo na nagbayad. Okay? So, unilateral act yan. Hindi alam ni Juan de la Cruz, kaya po hindi pa bilateral. Wala pong kontrata silang ganun. Kaya ex promission without knowledge. Okay? So ano naman ang obligasyon ngayon ni Juan de la Cruz? To reimburse kung ano lang yung beneficial sa kanya. At hindi po siya magkakaroon ng sub subrogation. Example na naman, nag-file itong si uh, Juan de la Cruz ng tax niya. Tapos syempre April 15 po ang deadline at kapag hindi siya magbayad during that time, magkakaroon ng penalty at saka interest. Diba? Eh, nag-file siya, wala naman pala siya pambayad. So ngayon, itong si Pedro na kapatid niya, binayaran niya yung tax ni Juan de la Cruz. So pumunta siya sa authorized agent bank, kunyari hindi po siya EFPS filer, pumunta siya doon, so binayaran niya. Okay? Thank you na lang ba? Siyempre, ang sabi ng batas, there is a quasi-contract. As if may kontrata kayo ng kapatid mo. Okay? At babayaran mo dapat siya. Okay? Another kind of quasi-contract, Kunyari nakapulot ka ng wallet, 'di ba habang naglalakad ka, for example sa um, SM North EDSA. Okay, naglalakad ka tapos may nakita kang wallet. So pwede bang kunin mo 'yon? Pwede. Pwede bang itago mo 'yon? Pwede. Pwede bang mapasayo 'yon? Hindi pa pwede. Okay, hindi pwede kasi nga ang obligation mo kunin mo, itago mo, pero okay, ibalik mo doon sa may-ari. Ayan, hanapin mo kung sino yung may ari. Eh, ang daming tao po sa buong mundo, di ba? So, ang sinasabi ng batas, kapag ganyan, tignan mo identification, kung may contact number, tawagan mo, kung may address, okay, puntahan mo. Di ba? Ikaw pa nagka-obligasyon tuloy, di ba? Sana hindi ko nalang pinulot, di ba? Pero kung wala talagang ganyan, then, uh, ang sabi ng batas, under quasi-contract, dalhin mo, no? Dalhin mo doon sa municipio or city hall. Okay? At magkakaroon sila ng force process doon. Okay? Uh, publication. Okay? Tapos, sa uh, ang gagawin doon ay uh, kung walang nag-claim, uh, sa treasury po siya tago, no? Pag walang nag-claim, then pwedeng ikaw na yung mag-claim. Mapapasayo na yun. Yan. Article 719 or, and 720 of the new civil code. Negosyorum gesture. Okay? So, ito na yung natin kanina whoever voluntarily takes charge of or, uh, of the agency or management okay nagtake charge ka ng management ng property or business of another without any power from the latter. So, hindi ka binigyan ng consent. Kasi pag binigyan ka ng consent, hindi na po yan quasi-contract. Contract na po yan. Baka contract of agency na po siya. Diba? It is obliged to continue the same until termination. Hanggang sa Okay, ipagbawal ka na nung may-ari. Yan, okay na naman i-refute niya. Or ikaw na mismo ang mag-terminate of the affairs and its incidents or to require the person concerned to substitute him if the owner is the position to do so. So inenegoshiyorum gesto. Okay, kahit hindi nag-agree yung may-ari pero binanage mo nga for a uh, lawful, no? Kaya ng lawful and voluntary act. Okay? Ang ang purpose mo doon is lawful. Okay? Hindi unlawful. Yan. At hindi ka pinilit, kaya nga voluntary at unilateral. Wala kayong agreement. So what are the requisites okay, of negosyorum gesto? We have officious manager who voluntarily assumes the management or agency of the business. Property must be neglected or abandoned. So class, kapag nakita mo yung property na may bakod, tapos nakalagay doon no trespassing, hindi po siya abandon No, kahit ang taas-taas na ng mga damo doon at hindi na maganda yung tsura, hindi po ibig sabihin neglected yon at abandoned. Lalo na yung mga nakasulat, naka-establish yung sign nila doon na not for sale. Ayan. So wag, mo, wag na wag mong papasukin yun. No? Imbis na negosyo room just strong source of uh, obligation mo, na quasi contract, baka trespassing pa. Di ba? So delik ang maging source of obligation mo doon instead na kuha contract. So property must be neglected there is no authorization. yan. You are not authorized. Walang consent. Eh bakit sir? Pag authorized ako, hindi na yan quasi contract. Hindi na yan unilateral act. Bilateral na yan. Di ba? Meron na kayong agreement. May kontrata na. Okay? So what else? Aside from uh, no authorization, okay? the assumption of management must be done in good faith. So ito ha. Huh? Property neglected or abandoned assumption of management it must be in good faith yung pagmanage mo good faith okay aside so from that there is no authorization and of course the officious manager voluntarily assumes management so our acronym is pano Ayan, pano property abandoned okay assumption good faith no authorization officious manager voluntary assumption of management Okay. So what are the obligation of an officious manager? So kung ikaw yung nag-manage ng business or property na ibang tao, okay, you shall perform duties with all the diligence of a good father of the family. Total, nakialam ka rin lang at uh, uh mo yung property. Okay? Pangalagahan mo yung property na yan with the diligence of a good father of the family. Now, pay the damages kapag ka at fault ka, no? Through his fault or negligence may be suffered, okay? By the owner of the property or business under management, the court may, however, increase or moderate the indemnity. So, pwede increase or bawasan. If the officious manager delegates, e eh, paano kapag dinelegate yung uh, uh, pagmanage? Imagine mo, ha, si Juan de la Cruz minanage niya yung property ni Juan, na ni Pedro, without the knowledge of Pedro. Pero kung si Juan de la Cruz, nag-delegate siya, dinelegate na kay Carlo. So, nagkaroon ng principal agency si Juan at saka si Carlo. So, kung ano yung act ni Carlo, imputable siya or imputed siya kay Juan de la Cruz. So, uh, if the officious manager delegates to another person all or some, some of his duties, he shall be liable for the acts of the delegate. Okay? without prejudice to the direct obligation of the latter towards the obligation of the uh, towards the business the owner of the business. Ayan. Kaya kapag kayo yung officious manager, wag mo naman ng idelegate. No, pero ito out of uh, this four, ito po yung usual na tinatanong. Paano pag dalawa kami officious manager? Paano pag tatlo, apat? Okay. The responsibility of two or more officious manager shall be solidarity. Class, ha take note. Kapag uh, kinds of uh, obligation, as a general rule, okay? Kapag solidary dapat ini-stipulate. Okay naman dapat mandated by the law. Okay? So general rule, kapag silent, joint po ang obligation, kanya-kanya, KKB, 'di ba? Kanya-kanyang bayad, 'di ba? Joint ang exception po nito is when the stipulation provides kapag pinag-agrihan ng mga parties or when the law so provides. Kagaya po nito, yung batas na po, Article 2146 ang nagsabi na kapag officious manager po ay dalawa or more than two, the responsibility is solidary. Now, the exception to the exception ay ito. Unless the management was assumed to save the thing from business from imminent danger. So, kung ang dahilan kung bakit siya minanage kasi kaysa naman masira po yung property or yung thing, 'di ba? Example, sasakyan abandon na sasakyan. Okay, Nandyan na. Kinakalawang na siya, wala na gumagamit. Yung gulong ay uh, flat na. Okay? So anong ginawa ni Juan at saka ni Pedro? Inayos po nila, dinala sa talyer, pina-change oil, Pinalitan yung gulong. Tapos ginagamit na nila sa pag ano, Grab. 'di diba? O kaya pamamasada. Pinapakinabangan nila, 'di ba? Para pag may nangyari doon sa sasakyan na 'yon, kunyari ang nagda-drive ay si Juan, tapos nabangga niya. Nalaman ngayon ng totoong may-ari pagbalik mula si for example ng ibang bansa pala si Carlo, nalaman niya sinong liable. Okay? Sinong liable? So, kapag at fault yung isa, as a rule, kung sino lang yung at fault. Pero according dito sa obligation of Officials manager, okay, the responsibility of two or more officials manager shall be solidary. So, dalawa sila. Okay, solidary. Okay? Liable silang dalawa. Hindi kanya-kanya, pero without prejudice. See, for example, ah, ang siningil, hindi si Juan de la Cruz. Ang siningil si Pedro kasi siya yung mas mayaman. Okay, binayaran ni Pedro, itong si Carlo. Okay, nung binayaran ni Pedro si Carlo, without prejudice, sa right ni Pedro na i-reimburse doon sa uh, officious manager na meron talagang at fault. And in this case, si Juan ang at fault. Okay? Unless the management was assumed to save the thing from imminent danger. Okay? Extinguishment of management. Kailan po matitigil? The management is extinguished when the owner repudiates. Sabi ng owner, nung bumalik siya, ay itigil nyo na po yung ano, pag-manage dyan sa property ko or sa business ko. And, or when the officious manager withdraws. Okay? Yung mismong manager na ang umayaw. Okay? And then, uh, of course, kapag namatay, uh, wala na po yung officious manager or yung owner, civil interdiction. Okay? Ibig sabihin, may mga certain civil rights na hindi na pwedeng exercise kasi nakakulong siya insanity sino ba naman ang may gusto class na baliw po yung magma-manage di diba? or insolvent okay so kung wala nang pera paano naman niya bababayaran okay yung owner kung sakaling may nangyari dun sa property or business solution indebiti okay solution indebiti if something is received, ayan po ha? may natanggap ka, when there is no right to demand, wala ka namang karapatang mag-demand. Diba? Yan yung ano natin eh. Uh, parang napapansin natin, no? May mga taong entitled, no? Parang laging may karapatang mag-demand, no? Pero may mga instance naman na wala kang, wala kang karapatang mag-demand pero naka-receive ka. ba? Diba? Ayan. Ang next mong alamin, was it given to you voluntarily or it was given to you by mistake? Diba? Kasi kung binigay sa'yo, okay, sa sa'yo through mistake, eh, may obligation ka. Anong obligation mo? Your obligation is to return. Ibalik mo po yun. Otherwise, you are unjustly enriched. Diba? At the expense of the other. Yan. May nalugi, ikaw yung kumita. Okay? So what is the doctrine Every person who through an act of performance by another or any other means acquires or comes into possession okay may natanggap na something okay at the expense of the latter without just or legal ground shall return the same to him Okay Hindi po finders keepers no Hindi po siya finders keepers Okay Ayan. Okay, so let's continue. Solution in ha? Huh? Okay. What are the requisites? Okay, ano yung mga kailangan natin tignan para may solution in DBT? At ikaw yung kumbaga Uh, obliged to return the thing First payment is made When there is no binding relation Hindi ka naman creditor Ni Juan de la Cruz Bakit ka binigyan ng pera? Ayan Hindi naman siya debtor So there is no binding relation Between the payer Okay And the person who received payment Hindi ka naman empleyado ni Juan de la Cruz Hindi naman siya employer Bakit ka naka-receive ng payment? Ayan Okay hindi ka rin anak ni Juan de Dela Cruz, 'di ba? Meron ka bang right to demand din ng support? Okay? So ngayon, payment is made through mistake. Ayan. So example ha, 'yung mga uh, delivery din, 'no. Hindi lang naman necessarily payment eh. Example, delivery, okay? Uh etong si LBC o kaya naman si Lazada, si Shopee, uh, ano pa ba? J&T Express, uh Food Panda, grab etc dineliver sa iyo okay yung parcel na nabayaran na di ba nabayaran na okay pero hindi naman pala ikaw talaga hindi mo address yung uh, uh, tamang address yung patutunguhan no nagkamali lang yung courier uh, ikaw naman nagmamadali tinanggap mo okay nagulat ka nung umalis na si manong uh, Uh, delivery man, okay, 'yung courier, wala na siya, tinignan mo, hindi pala sa 'yon. Okay? Alangan namang ang kinin mo, alangan namang buksan mo. Mamaya bomba pa 'yon, 'di ba? So, ibig sabihin, it was given to you by mistake. Pangalawa, there is no binding relation between you at saka 'yung nagpadala. Okay? Or, okay? It was given to you through mistake and not through liberality baka kasi wala naman kayong binding relation hindi ka naman uh, uh, creditor hindi ka naman empl uh, employee okay cetera. pero binigyan ka kasi out of liberality yan yung sinasabi ko kanina na donation okay so say for example mga kapatid ha uh, solution in debty okay first you have no right to receive okay XRR, o, alam mo alam nyo na yung XRR class ha. You have no right to receive. Second, okay? It was given to you by mistake. Okay, ayan. Ngayon, pwede po ba kasing wala karing right to receive? Yes. Okay, right to demand, 'di ba? Wala kang karapatang mag-demand ikaw ba kung ikaw yung inaanak magdedemand ka ba sa ninong mo at sa kaninang mo aasa ka pa di ba okay oh ninong ah, birthday ko po oh ito yung mga gusto kong regalo ha o, asa ka naman di ba it was given to you voluntarily ayan so kapag ganito this is now a donation okay donation ngayon according to the law if uh, what has been donated is Okay? A real property, real property ah, or immovable property. Ah, immovable property. Madaling tandaan class oh. Okay? RPIM. Ang kailangan para maging valid ang donation, it must be PI. Ano yung PI? It must be in public instrument. So kung ang dinodonate sa'yo ay parcel of land, lupa, ikaw ang doni, okay? tapos si Juan de la Cruz, ang donor, sabi niya, Oy, gusto mo ba ibigay ko na sa iyo yung ano, yung lupa ko located diyan sa Fairview, Quezon City." Eh sige, gusto ko. O tinanggap mo. The next day nagiba iba yung uh, ihip ng hangin, nagiba iba yung isip niya. Pwede bang bawiin niya 'yon? Actually, wala nga siyang babawiin eh, Kasi wala namang valid donation doon. Kasi dapat para maging valid ang donation ng real property, it must be in public instrument. Ibig sabihin, nakasulat at notaryado. Okay? So kapag real property or immovable, it must be in PI, public instrument. Pero kapag ka-movable property, yan, movable property or MP, okay, M, P more than, yung M stands for more than, five, yung P gawin na lang natin ng five. Ayan na yung, di ba, minsan may PF syndrome tayo, no? Five. Okay, 5,000, hindi 5 pesos ha, 5,000. Or kapag ka 5,000 or less. Ayan. or mas mababa pa. Ha? Or less. Ano naman ang rule kapag ka more than 5,000 o kaya naman exactong 5,000 or less. Kapag more than 5,000, it must be in writing. Kailangan nakasulat. Ha? Kailangan po nakasulat para maging valid. Okay? So ibig sabihin kung si Ninong at or Ninang nagbigay ng uh, 5,001 pesos, okay? Ha? Para hindi niya bawiin yung ibinigay niya sa iyo at para maging valid ang donation, kailangan nakasulat. Okay? So ibig sabihin, ha? Pwede naman na ipa-acknowledge mo lang sa kanya, Ninong. Maraming salamat. Pa-autograph naman. Binigyan mo ako ng mga ganitong regalo ngayon. 5,001 pesos. O, oh, acknowledge na yon in writing. Okay? Kunyari, natalo si Ninong sa sugal. Pwede ba niyang bawiin sa'yo? Hindi na. Kasi that's a valid donation. Di ba? Pero kapag 5,000 or less, so yung mga binibigay ng Ninong-Ninang natin sa Christmas na 2,000, 2,500, Okay, 1,500, 10 pesos, di ba? 5 pesos. Kailangan lang po ay oral o kaya verbal lang. So, hindi po kailangan na nakasulat. Ito po bang in writing kailangan in public instrument? Hindi po kailangan. Ha? Hindi kailangan. Okay, for its validity. So, kung nagbigay si Nino ng 4,999 pesos, okay, hindi po siya kailangan na nakasulat. So, kahit na-accept mo na lang. Pag binigyan tayo ng sasakyan naman, obviously ang sasakyan, more than 5,000 naman siguro ang value, it must be in writing. Okay? So, this is my advice, no? Kapag uh, solution, debit, at saka donation, ganito ang diskarte dyan. Diba? Alamin mo kung kailan magiging valid yung donation. Next, ah, for uh, uh, movable property with a value of more than 5,000, kailangan nakasulat, no? Pwede po ba naka public instrument? Pwede. Kasi nakasulat din naman yan. Eh. Lumagpas ka nga sa requirement. Eh sir, paano kapag 5,000 or less? Tapos in writing ko po siya, hindi lang po verbal, sinulat po pa po namin. Pwede pa rin. Kasi ang minimum lang naman is oral o kaya verbal. Ayan ha. Kaya girls, kapag kami may manliligaw kayo, no? at ang regalo sa inyo ay, example lang ang iPhone. Okay? iPhone 13. Obviously, the value of that phone is more than uh, 5,000. ba So, pwede po ba na pag binasted niyo yung regalo sa inyo, pwede ba niyang bawiin sa Sabi ni Juan de la Cruz, parang Pedro, binasted ako ni Carla. Ha? Eh, mabuti na yon. Talaga naman babasti din ka nun eh. Bakit ba't ka malungkot? Eh, syempre, unang una sa lahat, hindi naging kami. Pangalawa, niregaluhan ko siya. Ano niregalo mo sa kanya? iPhone 13. Ha? Niregaluhan mo siya ng iPhone 13? Sobrang yaman mo naman. Eh, bat ka naman malungkot? Eh, kasi after ko niregaluhan, kinabukasan, binasted ako. O, oh, ayan. Patay tayo dyan. Na, naisip tuloy ni Juan de la Cruz ang tinuro ng profesor niya. Uh, binigyan mo ba siya ng ano? Ng love letter? Hindi pa binigay mo ba sa kanya yung resibo? Hindi, nandito sa akin. Saan mo nilagay cellphone? Ikinahon ko lang, tapos binalot ko ng gift wrapper, tapos tinanggap niya. Ah, ganun ba? Eh sabi kasi ng na prop namin, kapag ka ang value ay more than 5,000, kailangan nakasulat para valid yung donation mo. Hindi lang sapat yung offer at saka acceptance. Ganun ba yon? Sabi ni Pedro. Oo, ganun yon, sabi ni Juan. Okay? So, pwede kong bawiin? Pwede mong bawiin. Okay, question class. Valid ba yung pagbinawi niya? The answer is yes. Kasi nga the donation is invalid. Diba? So, pwede niyang bawiin. So, yung ownership ng cellphone, doon pa rin sa maniligaw. So, in relation to that, mga kapatid, okay, kapag ka may uh, maniligaw ka at magre-regalo ng uh, ganyan, no? na worth, na movable, ha? movable. Okay? Okay, sasakyan. Okay? Bago mo tanggapin yung, uh, yung suse at uh, ang kinin na sa'yo, okay, eh, medyo bulahin mo naman ng konti. Uy, alam mo, Pedro, ang sweet-sweet mo. Ikaw lang, sa lahat ng manliligaw ko, ang nagregalo sa akin ng iPhone 13. Ha? Alam mo, para mas maging sweet ka pa, ano yun, ano yun? Gawa ka ng love letter. Yan. Ay, ganun ba yun? Oo, oh, lagay mo sa love letter na binibigyan mo ko ng iPhone 13. Pakisulat na rin yung specification doon. No? At saka yung value niya, kung pwede. Huwag mo kakalimutan yung pangalan ko. Huwag mo kakalimutan yung pangalan mo. At kung pwede, i-attach mo na rin yung resibo. Pero kung wala na yung resibo, okay lang. Mas importante na dyan yung love letter. Okay? So, sige, sige, bukas. Ha? Bukas. Gagawa ko. Dinagkita ko yung kinabukasan tanggapin mo yung love letter. Yan na po yung katunayan or proof or evidence na it was given to you okay, voluntarily. Okay, though you have no right to demand the said thing and it was okay, in accordance with the formalities required by the law on donation. Okay? Yung resibo kailangan bang i Hindi na po. Basta in writing lang. Okay? So the next day after ko po natanggap yung love letter, pwede ko na po bang basti din si Pedro? Pwede na. pwede na. Okay. So ganyan na, ingat-ingat po tayo sa ganyan. Okay. Other quasi contract. When a third person without knowledge of the debtor pays the debt. Yan yung sinasabi nating ex-promission. ba? hindi alam ng debtor, binayaran ng ibang tao. Okay? The rights of the former are governed by Article 1236 and 1237. Wait, okay? 1236 and 1237. So, expromission po yan. No? Hindi ibig sabihin na binayaran na yung utang mo, wala ka ng obligasyon para i-reimburse naman yung nagbayad sa'yo. quasi contract yan lawful yung pagbayad, unilateral kasi hindi mo alam, voluntary, di ba? So kailangan naman reimburse mo kasi pag di mo reimburse, you are being uh, unjustly enriched, no? At the expense of the other. Any person who is constrained to pay taxes, o oh, na-discuss na natin to, yung kapatid mo ang nagbayad ng tax mo, then you have to reimburse okay, your uh, brother or sister who paid your tax. The rights and obligations Of the finder of lost personal property. Ayan, ha? Yan po yung natin? Governed by Article 719 and 720. Okay? So, ayan. What's the difference between implied contract and quasi-contract? Okay? Uh, of course, an implied contract is a contract. Diba? So, kung implied contract ay contract, meron tayong meeting of the minds, my consent. as to the object, and as to consideration. Hindi nyo lang isinulat at hindi lang po siya expressly stated. Diba? But through the acts of the parties, okay, merong kontrata. Kaya ito bilateral. Hindi po siya unilateral. Okay? May vendor, vendee. Like in contract of sale. Pero pag quasi-contract, okay, wala pong meeting of the minds. Kaya nga, L-U-V. Out of love. Diba? Lawful Unilateral and Voluntary Act. Ayan. Okay? So, anong nag-govern sa quasi-contract? It is the law on quasi-contract. Anong nag-govern sa contract? It is the uh, will of the parties or the agreement. Diba? Sabi natin kanina, ang uh, kontrata, it is the uh, force of law. It has force of law between the parties. Diba? So, implied contract requirement of consent? Yes, there is a requirement of consent. Diba? Because of essential elements, yung COC. Pero pag quasi contract, hindi kailangan ng consent. Kaya nga yung negosyo gesto, hindi naman alam ng owner na minanage mo. Okay? Yung solution indemnity, hindi naman alam no? nung, uh, nung teller na sumobra siya. No? Ikaw lang yung merong al may alam nun. So unilateral mong gagawin, ibabalik. Hindi rin naman alam ng, uh, ng nakawalan ng wallet na ikaw ang nakapulot. ba diba? So dapat ibalik mo naman. Basis is the will of the parties ng pag-implied contract. While for quasi-contract, the basis is the law requiring no unjust enrichment. Okay. Now, for DELIC, okay, ang tandaan nyo dito is Article 100 of the Revised Penal Code. It says that every person criminally liable is civilly liable. Okay, so ang bawat tao na nakasuhan ng criminal charge, may karampatang civil liability. Pag sinabing criminal, okay, liability, ito po, ah, your your liability is to again go to jail. You're be, you will be imprisoned, de ba? Pero kapag civil liability, ah, ang gagawin mo naman dito is to pay, pay for damages, attorney's fees, etc. Okay, Thus, criminal liability will give rise to civil liability only if the act or omission results in the damage to another and is direct and proximate cause thereof. Okay. Ang delik po ba ay voluntary dapat? Voluntary po ba yung act? Okay. Yes. Pero meron po bang delik na involuntary? The answer is yes. Ibig sabihin, pwede po na dahil sa fault or negligence na kapag result po ako sa crime yes okay so hindi po laging voluntary at delict no may mga involuntary hindi ko po sinasadya ha tapos nabangga mo hindi naman pwedeng ang defense mo hindi mo sinasadya para hindi kayo kulong okay kahit hindi mo sinasadya kung nagresult siya sa crime delict pa rin yon particularly okay, in violation to article Okay, balikan nyo na lang to. No? You don't need to read the entire revised penal code class. Ha? Okay, unless mag maglo-law school kayo. No? Article 365 of the revised penal code. This is in relation to imprudence. Di ba? Yung kapag ka nababalitaan nyo class no? sa news, no? yung tinatawag nilang reckless imprudence. Ano pong kaso niya? O, inararo. Uh, yung uh, bangketa, tapos maraming paninda doon, may namatay pa. Okay? Isang truck. Okay, ng araro na bangketa, tatlo patay, lima sugatan. Dalawang pusa nakatakas. Yan, no? So kapag ganyan, reckless imprudence resulting to homicide, pag may namatay, may serious physical injury, damage to property, etc. So ibig sabihin, delik pa rin yun. So wag niyong isipin, class, na ang quasi-delik ay fault or negligence automatic na quasi delict hindi eh kasi even if you acted uh, negligently okay and hindi po voluntary yung act mo it can also be under delict your the source of your obligation can be delict ayan ha? so take note of that okay so what is the effect of acquittal of accused? paano kapag napatunayan hindi ikaw ang nagkasala Okay? Or paano kapag inakwit ka kasi hindi sapat ang ebidensya? Yan. So, accused is not the author. So, kung ikaw ay nakwit kasi hindi ka yung gumawa ng crime, walang criminal at walang civil, wala kang babayaran. Hindi nga eh, napatunayan na hindi ka yung gumawa. E eh, ka naman magbabayad ng civil damage? But if inakwit ka based of reasonable doubt, kasi dapat Okay, ang conviction ay dapat beyond reasonable doubt. Ibig sabihin ng beyond reasonable doubt, walang kaduda-duda, no? Walang room for error na na siya talaga 'yung gumawa. Pero kapag may reasonable doubt, pwedeng mapawalang sala ka doon sa criminal liability, pero maging liable ka pa rin civilly, yung mga damages. Kasi magkaiba po ang weight of evidence ng civil sa criminal liability baka sa civil preponderance of evidence lang hindi naman kailangan beyond reasonable doubt. Okay? See so for example class okay? Uh, accidente talaga, no? It was an accident. Okay, so wala kang criminal liability kasi aksidente. at hindi ka naman at fault. Okay, pero may namatay pa rin, di ba? Meron pa rin namatay, meron ka pa rin kumbaga nasira na property. So civilly liable ka doon pero criminally hindi. Okay, pero syempre uh, sa totoong buhay minsan naareglo naman 'yan, okay? Uh, napag-uusapan 'yan. Lahat ng damages sinisettle, etc. Quasi-delict. Okay, quasi delik Whoever by act or omission causes damage to another, there being fault or negligence. So, ang unang element ay there is fault or negligence. Ayan na, fault or negligence. Ayan. Sir, 365. Article 365 of the Revised Penal Code. Fault or negligence. At itong fault or negligence na ito, ang result niya is damage or injury. Ayan. Meron pong damage sa ibang tao. Okay? Or injury sa ibang tao. Ayan. Ngayon, the uh, party... Uh, who uh, caused damage or injury to another is obliged to pay for damages done okay and ang third element such fault or negligence okay ay kapag walang pre-existing contractual relation yan, dapat merong cause and effect so this fault or negligence is the cause okay proximate cause and the effect is damage or injury. And there must be no contract. Bakit po ganun, sir? Kasi, class, kapag may kontrata na nag exist sa parties at may fault yung isang party kaya na-breach yung contract, that is tantamount to culpa contractual. Okay? Culpa contractual. Okay? Kapag meron kang negligence na nag-result sa crime, that is culpa criminal kagaya po ng Article 365 Imprudence. Pero kung wala kang kontrata at wala kang criminal act na nag, nag result doon sa fault mo, that is culpa aquiliana. So ito po ay culpa aquiliana. Okay? So quasi-delict din po yan or torts. Yan or torts. okay so ganyan ha so darito lang aalamin mo class no meron bang fault or negligence nagresult ba sa damage okay tapos ang next mo ay may kontrata ba between the two kung walang kontrata between the two next na tanong mo ay nagresult ba siya sa crime ayan na ito contract nagresult ba sa crime okay at kung hindi pa rin ito ay quasi delict ang source mo Okay? Quasi-delic. Okay? Pero kung ito ay may kontrata, then the source is contract. Okay? Kung walang kontrata at nag sa crime, then the source is delic. Example. Okay? Si Juan de la Cruz, siya yung driver ng isang jeep. Okay? Ang owner ng jeep ay si Pedro. Okay. Isa sa mga pasahero ay si Carlo. Si Juan de la Cruz nagpapatakbo ng 100 kilometers per hour sa Espanya, Manila. Yung Espanya, Manila, syempre hindi naman ganun yung uh, allowed speed limit. Hindi naman yan NLEX, di ba? Okay? So, dun nga sa Commonwealth, 60 kilometers lang yung allowed. So, obviously, negligent na yung driver. Yan. Si Carlo, na passenger, unfortunately, okay, na-injure Okay, na injury siya. Nagkaroon siya na injury nung bumanggas yung sasakyan na dinadrive ni Juan doon sa concrete barrier kasi nga nawalan ng preno. Okay. Question. Sino yung owner? Si Pedro. Siya yung may-ari ng jeep, siya yung operator. Sino yung driver na nagtatrabaho para kay Pedro? Si Juan. Sino yung passenger? Si Carlo. Okay. Ngayon, sino ang kakontrata ni Carlo na passenger? under the contract of carriage. Ang kakontrata niya, hindi yung driver, kung hindi yung nagmamayari. So si Carlo, okay? Si Carlo, ang kakontrata niya ay si Pedro. So there is a contract between the two. The two okay? Contract. So ang source of obligation ngayon ni Pedro towards kay Carlo nung na-injury siya ay contract. So clear tayo dyan mga kapatid. Ha? Kasi may contract of carriage. Okay. Ano naman ang source of obligation okay, ni Juan towards kay Carlo? Since wala silang kontrata, itong si Juan, may fault or negligence siya. Di ba? May fault or negligence siya. nag sa damage or injury ni Carlo. Ayan ha. May kontrata ba sila? Wala po. Kasi ang kakontrata ni Carlo ay si Pedro. Okay, next. Yung imprudence ba niya nagresult sa crime? Ayan. Reckless imprudence resulting to serious physical injury. So, kung ang answer ay yes, ang source ng obligation ngayon ay delict. Kasi yung kanyang pagiging at fault, itong si uh, Juan de la Cruz, resulted to a crime. Okay? Kaya ang source niya ay delik So, ngayon, example ha? Example. Etong si Juan de la Cruz nagmakaawa kay Carlo. Uy, Carlo, wag mo naman akong kasuhan. Ha? Siyempre, sasabihin, aksidente lang yung nangyari pero meron talaga siyang fault or negligent. ba? Diba? Negligent act or negligence. So what if hindi siya kinasuhan? So kung walang crime kasi hindi siya kinasuhan, ibig bang sabihin kung hindi siya kinasuhan ni uh, Carlo no? for damages o kaya naman yung reckless driving no? resulting to physical injury hindi nakinasuhan wala na bang liability etong si Juan okay towards doon kay uh, towards kay Carlo the answer is no kasi kung walang crime ang magiging source ngayon ng obligation ni Juan towards kay Carlo ay ano quasi delik so ayan na quasi -delic. okay so una may crime ba? Yes, Article 365. So dapat ang liability ni Juan towards kay Carlo ay delik. E paano pag hindi makapagbayad etong si Juan? Kasi nakakulong na siya. Imagine nakakulong ka na. Wala ka ng pambayad kasi hindi ka makapagtrabaho. E injured etong si Carlo. Nasa hospital. May hospital bill. Sinong pwede niyang singilin? Dalawa po, di ba? Una, si Juan based on delik. And second, kung hindi makapagbayad based on delict, meron pong subsidiary liability itong si Pedro. Subsidiary ha, okay? Ibig sabihin ng subsidiary, pag hindi makapagbayad yung principal uh, obligor, tsaka pa lang siya, okay? magbabayad or maging liable. Subsidiary or secondary liability. Okay, pero kung ang gusto ni Carlo na i-enforce ay breach of contract, ang kanyang sisingilin at maging liable dyan ay si Pedro. Sir, pwede ko po bang ipakulong si Pedro? Ay, hindi naman. Ha? Take note class, ang criminal act ay personal. Kung sino yung gumawa ng crime, siya yung maikukulong. Kaya kahit na yung magulang natin, no? o kaya naman kamag-anak natin, gustong sila magpakulong, hindi pwede kung tayo yung nakagawa ng crime. Okay? So pag hindi, hindi siya finailan ng kaso, liable pa rin siya. Hindi ibig sabihin na pinawalang sala siya doon. Di ba? Baka naawa lang si Carlo kaya hindi niya kinasuhan. Pero maawa ka naman Juan kay Carlo, pwede ka naman niyang ihabla no, for uh, quasi-delic. Yan ha? Quasi so, pwede po bang singilin ni Carlo si Juan under quasi-delic? Yes. Separately, pwede rin niya bang singilin si Pedro under breach of contract? Yes. Kasi hindi nga siya nahatid sa panuroonan niya ng safe. So, may breach of contract. So, iba kontrata okay? nasisingilin niya kay Pedro. Iba naman tong quasi delic na pwede niya singilin kay Juan. Or yung delic na pwede niya singilin kay Juan. ba diba? So kung nag-file ng kaso at may delic, si Juan po yung liable doon. Principally. No? Principal obligor. Okay? Since siya'y nakakulong, wala na siya pambayad, pwede po nasingilin naman ni Carlo itong si okay, Pedro subsidiarily under delic. Ayan na, delic. Tapos meron din siyang sisingilin under contract breach of contract. So ayan. Yeah. So take note of that, ha? Huh? Okay. Responsibility for fault or negligence under the consi cons uh, under considered as quasi delict is entirely separate and distinct from the civil Uh, liability arising from negligence under the penal code. Ayan po yung sinasabi po, no? Na yung quasi delic kapag nag ka for civil liability under quasi delic, iba na naman ang quasi ang liability mo under delic kasi nga separate and distinct po sila. Okay? Magkaiba po ang source ng obligation. What are the elements necessary or requisites to establish quasi-delic? Number one, there must be damage to the plaintiff, yung offended party ang tawag po dun sa plaintiff, no? So may damage dapat. Second, there must be negligence. May kapabayaan po, okay? May kapabayaan yung isang party, okay? Which is uh, who is rather the offender. Yan. By an act of the defendant. Okay? So plaintiff ang nagkaso, defendant siya yung offender. Siya yung magde-defend sa kanyang sarili. Ayan. or by some person for whose acts the defendant must respond was guilty and the connection of cause and effect and there is no pre-existing contractual relationship Ayan. okay so my damage or injury my fault or negligence okay so fault or negligence my damage or injury no pre-existing contractual relation and we have connection of cause and effect so remember fndc okay as our acronym Ayan. connection and there is no pre-existing contractual relation why kasi kung may kontrata kagaya nga ni Carlo at saka ni Pedro pwedeng kasuhan ni Carlo uh, pwedeng siya mag-claim ng civil damage or civil obligation kay Pedro based on breach of contract pero hindi pwede kay Juan kasi hindi niya ka-kontrata si Juan Okay. Who are persons responsible for the act or or quasi delict of another? Una, yung parents natin, kapag yung child or children nila may okay, merong nagagawang uh, uh, fault or negligent act na nag sa damage, no? Example, nagbabatuhan sila ng bola tapos uh, yung isa naman ibis na bola yung binato, stone ang naibato. Okay, syempre involuntary naman siguro 'yun na wala siyang intention, no? Na batuhin yung windshield na sasakyan. It resulted to damage or injury. Okay, so sino magiging liable diyan? Syempre, alangan naman yung bata, hindi mo naman ikukulong 'yan, yung parents, no? Liable siya for quasi delict. Guardians, of course, kung wala ng parents, owners, managers, or employers of the employees, yung acts ng employees, teachers or head of establishment of arts and trades kapag yung mga pupils or students, and the state under its parents' patriae. Okay, doctrine. So, yung gobyerno. Yan. Doctrine of last clear chance. Okay. etong doctrine of last clear chance, bago natin i-discuss. Okay, ito po yung kwento no, sa case ni Picard versus Smith. Okay. So Picard versus Smith. Ayan. So say for example, no, sabi doon sa case na yon, meron pong isang sasakyan. Okay? Uh, jeep na lang, no? Jeep. Ayan. Pasensya na po sa drawing, ha? Ayan, yung jeep. Siyempre may driver dapat yung jeep. Magulat ka kung umaandar yung jeep at dumediretso, walang driver. No? Ayan. Ngayon, Ah, uh, ito yung lane no ng jeep. So nasa linya siya. Okay? Unfortunately, meron pong kalesa. Okay? So, yung kalesa, may kutsero. Yan. Okay? Mahirap ng drawing, mga kapatid. Ha? Kaya ako yung nag-ano na lang, accountancy. No? At saka, no. Uh, paano ba yung horse? Parang hindi horse to. No? Parang dinosaur. No? Yan. Kunyari na lang ganyan. Ha? Okay. Ah, pasensya na lang, klasa. Ha? Okay. Ngayon, itong mamang kutsero, hindi niya makontrol no? itong uh, horse niya. No? Tapos nagsuswerve na siya papunta dito. Ayan. So kung ikaw yung driver ng uh, jeep at nakita mo malayo pa lang, okay? uncontrollable na itong kabayo ni mamang kutsero. Okay? At nagsuswerve na siya. Ano yung dapat mong gawin? What is your rightful action? Una, pwede kang mag-slow down. Uy, mag magmabagal -mag ka naman. Slow down. Okay? Hindi ka naman pwedeng umatras kasi may sasakyan naman sa likod. Di ba? Pero kung possible, umatras ka. Or swerve. Di ba? Lipat ka dun sa kabila para iwasan siya. Lalo na pag wala namang nasa likod nito. Di ba? Nakakasalubong mo. Okay? So para iwasan. So technically, para iwasan. No? But the case provides that imbis na nag-slow down or mag-swerve siya, binilisan pa niya. Okay? Hindi dapat ganyan. This is my right of way. Okay, yan na po yung mga right of way, right of way, no? Binilisan niya with the intention na unahan po itong okay, kalesa. Okay? So binilisan niya at unfortunately, anong nangyari? Ang nangyari po ay nagkabanggaan po sila. Ayan. So, question, what is the doctrine of last clear chance? Itong doctrine na ito, it provides that the person, okay, who has the last opportunity to prevent an accident from happening, okay, shall be held liable if he failed to okay, uh, prevent the said accident or if he failed to perform his obligation yeah, to prevent the said accident. Pero, okay? Tandaan na, ang doctrine of last clear chance, dapat both parties are at fault. Dalawa. Okay, both. Kaya nga, si for example, no? nag-slow down ka na, itinabi mo na, or trinay mong iswerve, nabangga ka pa rin. Okay, sa lane mo. Liable si Mamang Kutsero kasi siya lang yung at fault or negligent. Diba? Pero pag dalawa silang at fault, binilisan nito, Okay? Negligent na rin siya. Ito naman hindi niya makontrol, negligent na rin po ito. So both parties now are negligence. They are rather negligent, no? They, they acted negligently. So according to the doctrine of last clear chance in the case of Picard versus Smith, liable po hindi itong si Okay? Mamang kutsero kung hindi itong si driver ng jeep. Kasi siya yung may chance or opportunity na umiwas. Kapag hindi ka umiwas, at yan na nga po, nagkaroon ng aksidente, ikaw po yung liable. Okay? So, hindi naman laging ganun. Ayan. Kung wala ka naman na talagang chance para umiwas, basta hindi ka naging negligent, yung negligent person or party lang po ang magiging liable. Yan ha? So, if you want to read, Picard versus Smith. Ayan. According to the doctrine of last clear chance, a person who has the last clear opportunity of avoiding an accident, notwithstanding the negligent act of his opponent, or negligence of third person, which is imputed to his opponent, is considered in law solely responsible. Siya lang po, no? Yung may last clear opportunity of avoiding the accident. Ayan. Okay. Illustrative example, Mang Chuper was driving the jeep of Mr. Owner. So si Mang Chuper yung driver, Mr. Owner, siya po yung may-ari ng jeep at a speed of 100 kilometers per hour along España Boulevard. Unfortunately, the brake of jeep malfunctioned, thereby bumping into a concrete barrier which resulted to the death of one of his passengers. Take note class, kapag common carrier, ang Uh, standard of care ay hindi lang po diligence of a good father of the family. The standard of care in a common carrier class ay extraordinary diligence of a very cautious person. Okay? So dapat napakaingat mong driver. Pero itong 100 km per hour sa Espanya, hindi ka na maingat dyan. Negligent ka na dyan. Okay? So, namatay yung isa sa mga passengers. Definitely may injure yung mga ibang passenger. So pwede kang kasuhan, Mr., Mang Chopper, ng reckless driving. di ba? Reckless imprudence resulting to uh, homicide, kasi may namatay, resulting to uh, serious physical injury and damage to property. So ngayon, kung pwede kang kasuhan, itong si driver, Mang Chopper, ang magiging liability niya ay in the form of delict. Ayan, delict. Okay? Delict under Article 365 of The revised penal code. Ano po yung 365? Yan po yung tinatawag nating imprudence. Okay? Imprudence or also known as kulpa. Okay? Kulpa. Criminal. Okay? This is kulpa criminal. Okay? So, ayan. Ngayon, hindi po ba contract ang magiging source of obligation ni driver? Hindi po. Kasi ang may-ari, si owner naman, ang kanyang source of obligation ay contract. Okay, contract. So, ayan. E, sir, paano yan? Nakakulong na si Bang Chopper. Eh, wala siyang pang bail nga. Wala siyang pang bail eh. Di ba? Eh, wala kaming masingil based on delict. Okay? Doon sa actions niya. So, itong si owner, okay, pwede rin po siyang maging subsidiarily or secondarily liable. Okay? Under delict. Ay, so, so mag-ingat din po kung ikaw yung uh, uh, owner ng mga ganyan, common carrier. Ang presumption kasi, okay, in exercise mo yung diligence mo sa pagpipili ng driver. Ayan. Pero hindi ka makukulong definitely kasi personal act yung okay, tinatawag nating crime. Ngayon, kapag hindi po isinampah sa yung kaso na yan, no? 365 Kunyari, no? 365. Okay, or Article 365 of the Revised Penal Code or Imprudence. Pwede pa rin bang maging liable itong driver? Yes. Civilly? Yes. Anong source po niya? Quasi -delic. Ang quasi delik naman, as discussed a while ago, this is torts. Okay, torts. Okay? Bakit ganun? Kasi may fault or negligent act. The fault or negligent act resulted to damage or injury. Second, or rather third, there is no pre-existing contractual relation between the driver and the passenger. Ang may kakontrata lang po is the owner and the passenger. And there is cause and effect. So pwedeng quasi delik po 'yan. Okay? So torts and this is also known as culpa aquiliana. Culpa, kung isa kulpa kriminal, ito naman ay culpa aquiliana. Yan, culpa aquiliana. Pero syempre, sa totoong buhay, dito kasi imprudence. Diba? Tapos in relation to Article 100, every person criminally liable is also civilly liable. So yan, ha? And uh, of course, what are the sources of obligation of driver and employer or uh, the owner? Na-discuss na po natin. Si driver, delik Si owner, contract. Subsidiarily, delict. Pag hindi makapagbayan si driver. Okay? pero pag hindi siya sinampahan ng kaso ng imprudence then liable pa rin siya under quasi delict. So in recap, we have defined the obligation, the different elements of obligation, sources of obligation, kinds of quasi contract, doctrine of last clear chance. And our next topic are okay, nature and effect of obligation, articles 1163 to 1174 which is fortuitous event po ito different kinds of fruits, no, yung uh, uh, industrial fruit, okay, yung civil fruit, okay, or natural fruit. and grounds for liability to pay damages, yung FNDC. we have fault or fraud, sorry, fraud, negligence, delay, and contravention of the tenor of the obligation, and fortuitous event. Okay so with this we end our discussion with the regard to the first part of our lecture